Narito na ang mga malalaking balitan Central Luzon ngayong araw. Kaso ng Delta variant sa Bataan umakyat na sa 34. Cabiao-Arayat border mahigpit na binabantayan. Ilang dokumento kailangan para makapasok. Greenland Oil Recovery Center sa San Simon, Pampanga, ipinasara ng munisipyo. Investor nanindigan na dumaan sila sa wastong proseso. At access sa tubig ng isang Aita community sa Mabalacat, pinadali ng Project Agos. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Sonia P. Soto at ito ang mga nangunguna tinutukang balita ng CLTV News. Umakyat na sa 34 ang kaso ng mas nakakahawang COVID-19 Delta variant sa lalawigan ng Bataan. Patuloy namang umiiral ang enhanced community quarantine sa buong probinsya at ECQ with heightened restrictions ang ipinatutupad sa bayan ng Mariveles na siyang epicenter ng coronavirus. Pero 4 na araw matapos i-anunsyo ang pinaka-striktong quarantine protocol sa Mariveles, hindi pa rin nagsisimula ang pamamahagi ng ayuda para sa mga residenteng apektado ng lockdown. Upang bigyan tayo ng mas detalyadong plano hindi sa approved 36 million pesos ECQ ayuda budget ng Mariveles, makakasama natin live si Sangguniang Bayan spokesperson Councilor Tito Katipon. Councilor, magandang gabi po sa inyo. Councilor, magandang gabi po. Councilor, hindi ko po kayo naririnig. Ito po, magandang gabi po sa ating lahat, sa mga nanonood at mga tagapanood po ng CLTV Services. Maraming salamat po. Nagpaunlak po kayo sa aming imbitasyon dito po sa ating CLTV News. Councilor, gusto pong malaman, hindi lamang po ng taga Mariveles, kundi ng mga taga Bataan at maging kami po. Interesado po naming malaman kung ano po ba ang pinal na napagkasunduan ng Sangguniang Bayan at Office of the Mayor para sa ayudang ipapamahagi sa Mariveles. Noon pong isang linggo, nakausap ko po, nakapanayam si Mayor Joe Castañeda. At nabanggit po niya na ang Sangguniang Bayan ay tumututol dun sa grocery packs. At ang inyo pong inaprubahan ay 500 pesos kada pamilya. Ano po ba ang naging sitwasyon ngayon? Maraming salamat po. Sa paglilinaw po ng lahat, ay una po, ang request po, tama po yung request ng ating mayor, isang 500 worth of grocery packs and 5 kilos of rice. Po. Sa deliberasyon po ng buong Sangguniang Bayan, ay napagkasunduan po na sa halip po na groceries ay gawing cash po na 500 and 5 kilos of rice din po. Dahil po sa mga kadahilanan po. Una po kasi sa experience po namin kasi last year, nung unang salvo ng COVID po natin sa Pilipinas, sa Bataan po, particularly sa bayan po ng Mariveles, nag-propose po kami, ang buong Sangguniang Bayan, ng groceries at kalahating kaban ng bigas para ho magkakaroon ng lockdown ay hindi na po kagad makalabas ang ating mga kababayan. Pagkakataon pong yun ay tinutulan po ng ating punong bayan yan at inuna po niya na magbigay ng 1,500 each family. In particular po doon sa mga lalo na hindi nakatanggap po ng SAP. Siya naman po namin pinagbigyan din. Pinagbigyan po namin yung 1,500 na higil niya at hiniling din po namin na maituloy yung groceries at kalahating kabang bigas. Sad to say po ay marami po na ayuda na spoil yan po, mga napulok. Gaya po ng tinapay, itlog, yung salted eggs. At maging mga bigas po ay marami po ang nabulok po ng nakaraang taon. Kaya naging bad experience po sa part po namin yan. At nakita po naman namin ang pagpupursige po ng ating provincial government na tayo po ay mabigyan ng ayuda ng bigas at ng mga groceries din. At yung amin naman pong thinking dito, meron pong iba pang pangangailangan ng ating mga kababayan, hindi lamang po pagkain.
kagaya po ng mga batang may mga anak na maliit, nangangailangan ng gatas, mga kailangan ng diaper, medisina, at yung mga iba pang ginagamit ng mga pagdating po sa pagkain, may kailangan din po pagkagastusan. So nag-arrive po kami. Anyway, mayroon pong bibigay ang ating governor. Tapatan naman po natin iba pang kakailanganin ng ating mga kabayan na paggastos. Yan po yung mga naging pagkakaisang napagkasundan po ng pusang ng bayan. Okay. Councilor, malinaw po sa akin yung inyong mga paliwanag. In fact, napanood ko po yung inyong statement, ano? At narinig ko po yung panig din ni Mayor Joe Castañeda. Gusto ko lang pong malaman sa inyo kung ano po yung inyong tugon dun sa kanyang sinasabi na kung magbibigay daw po ng 500 pesos, yun pong ECQ with heightened restrictions ay maapektuhan sapagkat ang mga tao daw po ay magdadagsaan sa palengke. Ano po masasabi niyo po dito? Yung nga po ang isa sa mga nakakalungkot po na bilang pag-amin po ba yan na hindi ho kaya kontrolin ng ating mga otoridad dito sa bayan ng Mariveles ang pagpapatupad po ng ECQ with heightened restrictions. Ang sinasabi po kasi namin dito, kahit po bigyan natin ng pera ho sila o kahit na ano pang ayuda po, ang mga kababayan po natin ay may mga schedule po ng paglabas. At bawat bahay po ay may mga quarantine pass na pwede po silang lumabas. No? At hindi po sila pwede magsabay-sabay na lumabas, mamimili ho sa pamilya ng bayan, dahil may kanya-kanyang schedule po ang bawat barangay. Kaya hindi mo mangyayari na magsasabay-sabay ang lahat ng tao pag ito ng pera na ipapagbigay ayuda kung magbibigay ito at magsasabay-sabay sila lumabas. Eh, pagka ganun ang nangyari, parang wala kang kumukontrol sa atin dito sa bayan ng Mariveles. Kaya nga may mga authorities tayo, may mga nakalatag na protocols po na dapat sundin. Sundin po sana yun. Hindi lamang po naman ang aming pananaw po dyan. Po, kaya hindi mo pwede sabihin na magsasabay-sabay kung lalabas po sila. Okay. Councilor, yun po bang mga tindahan, butika at iba pa kung saan pwedeng bumili, yung pong mga kababayan po ninyo, ay nakakonsentra lang po ba sa kabayanan ng Mariveles? Wala po bang mga tindahan, butika at iba pang pwedeng pagbilhan kung saan nila gagamitin yung 500 pesos sa mga bara-barangay po ng Mariveles? Sa totoo po ay lahat po ng mga establishmentong may kinalaman po sa pagkain, sa gamot, ay nakabukas naman po yan. Kung tinuho sa sari-sari store natin ay nakabukas. Ibig sabihin mo, pagka dito po ginastos yan, yung kanilang mga ayutang yan, ay umiikot po ang komersyo dito lang sa bayan ng Mariveles. Maliliit na tindahan, makikinabang, yung ating mga maliliit na negosyante, ay kikita pa rin ho dahil yung ating mga kabayan sa kanila ho bibili. Hindi ho kukuha sa malalaking supplier na galing sa labas. Hindi ho natin alam kung saan kami nakukuhanin ho yan. At least dito na ho sa ating bayan na makinabang doon sa perang ikakaluto ng ating pamahalaan. Okay. Councilor, natapos na ho ba ang hindi pagkakasundo kaugnay po ng pamamahagi po ng 500 pesos imbes na grocery food pack? Tapos na po ba ito at kailan po nakatakdang gumulong yung ayuda distribution, Councilor? Actually po, sa part po ng Sangguniang Bayan, tapos na po dapat yan. Dahil po kami ay naipasa na po namin yung mga pinire-align na 36 million. Ano po, pagdating ko lamang po yung 10 million sa construction po ng boardwalk. At dapat naka-intended po yun, nire-align namin. At another 12 million po para po sa construction po ng evacuation center. And another 10 million po magagaling po sa MDRIMO natin dito at saka another 4 million coming from MSWD. Sa aming pong resolution ng mga pinasahan, realignment at supplemental annual investment program, ay tapos na po yun, naipasa na po namin 2 special session po last week. At yung pong yung paggulong po, binabanggit nyo, paggulong ng pagbibigay po ng ayuda, ay siyempre po nakasalalay na po ito sa ating local chief executive o sa ating punong bayan ang pabibigay po nito kung kanyang mamarapatin. Ano po? At kung isang resolution po namin, tatlong resolution po yung pinasa namin, yung una nga po yung sa realignment, yung susunod ay supplemental AIP,
At yung pangatlo po, yung amin pong recommendation and suggestion for consideration po na ating punong bayan na sa halip na gawing grocery pack yung 500, i-convert into cash po yan. So sa pag po ng Sangguniang Bayan, tapos na po yan. Mangyari po, malapit ng mga lahat yung 14-day lockdown. Kailangan naman ng mga ayuda ay ma-distribute na po para magamit na po ng mga kababayan po ninyo sa Mariveles. Tama po kayo, Councilor, at batid naman po yan ng lahat na ang local chief executive po ang pinakapinuno ng local government unit at nasa ilalim po ng kanyang pangangasiwa at command ang lahat po ng mga empleyado po na nasa executive branch, Office of the Mayor at yung mga iba't ibang mga departamento po ng LGU. So, meron po ba kayong mga naobserbahan na pagkilos kaugnay po ng distribution po ng ayuda, Councilor? Siguro po bago po muna sagutin niyo lang po, sana nga po nabanggit na, nasa 4 day na po tayo ng ating visit. Kung yung pong 500 sana ay naibigay na sa ating mga kababayan kahit pa paano, may maiibsan po yung kanilang paghanap po ng kanilang ayuda. At yung kung pagpo-purchase pa po sila sa kaluhuyan, palagay ko po, medyo madediri na, malamang pa mauna pa yung ibibigay ng ating mahal na governor. Kasi kausap po namin sa kanina, sabi niya ay early next week ay yung pagbibigay po ng ayuda sa buong ibang bayan po sa Panagawigyan natin, nakatanggap na po. Ang Mariveles po, most probably raw early next week or late this week ay may papagkaloob na po yan. Kaya at isa pa nga ho, ay actually ma-check nyo naman yun. So sa aming sports complex dito, ay nakatampak po ang daming grocery items order and bigas. Hindi nga ho namin alam bakit hanggang ngayon hindi ho pinamimigay. Sayang ho at sana at pagkakataon nito itong 4 na araw na nagdaan ay kung naipagkaloob sa ating mga kababayan ng community ay siguro po kahit paano naiksan ang kanilang paghahanap ng ayuda magandang po sa lokal na pamahalaan ng Mariveles. Councilor, ano po kaya ang nagiging balakid? Bakit po hindi na i-distribute ang mga ayuda? Ay mahirap po kasi sagutin yan, Kasi nakikita naman po namin kami, na-observe dito sa bayan ng Mariveles. Nakikita po ang pagbibigay ng ating punong bayan sa mga ibang mga nabibigyan niya ng ayuda ay never naman po kami naisama at consider na masabi sa ating mga kababayan. Ito po ay galing sa ating lokal na pamahalaan, kaagapay po ang Sangguniang Bayan. Makikita po natin doon ang pangalan naman po ng ating punong bayan as if sa kanya po nanggaling ang lahat ng ayudang pinagkakaloob natin dito sa ating bayan. Councilor, sa panahon po ng pandemya kung saan ang Mariveles ay epicenter po ng pandemya, sa lalawigan ng Bataan, kung ang magiging problema po o dadagdag pa sa problema ang hindi pagkakaunawaan po ng Sangguniang Bayan at ng punong ehekutibo o ng punong bayan, masyado naman pong nakakalungkot. Kahit na po kaming nag-oobserba lamang na hindi naman taga Mariveles, Bataan, nalulungkot po kami at naapektuhan din sapagkat sa panahon ngayon, ang kailangan po natin ay pagtutulungan, kooperasyon at higit sa lahat po yung unahin ang interes ng taong bayan. Hindi ho ba, Councilor? Sana po yun pong inyong mga hindi pagkakaunawaan sa local government unit, sa pagitan ng SB at sa opisina po ng alkalde ay ma-resolve na po. Papanalangin po namin na sana nga po sa mga darating na araw makita po natin ang pagdadamayan sa bayan po ng Mariveles. Baka meron po kayong panghuling mensahe o apila na nais niyo pong sabihin bago po tayo magtapos. Councilor Tito. Maraming salamat po. Una po, yung pinapagit po pagkakaisa. Kami po sa Sangguniang Bayan ay willing po, simulat muna ng pagpupungo namin kahit magkaiba po kami ng partido, pinipilit po namin mag-reach out, makipagkaisa
para po sa kagandahan po ng mga programa ipagkakaloob natin sa ating mga kababayan. Nakita nyo nga po, lahat ng hilingin po sa atin ng mayor, pag alam po namin na ito ay para sa ating mga mamamayan, kakanta kami ng special session para ipasa po yan. Wala hong niha-niho. Kami ho ay handang tumugon para po sa ating mga kababayan. Kaya lang po, minsan nadidisregard ang Sangguniang Bayan, kaya po masakit din sa kalooban namin na kami magpaliwalain sa mga ganitong pagkakataon. Simpleng suggestion ho, kagaya po ng binanggit namin, last year, nag-suggest kami ng bigas at grocery, pinalitan niya, gusto niya pera. Ngayon, nag-suggest kami na ito po ay gawin namang pera, itong napakaliit na halaga na 500. Ang gusto naman niya ay grocery. Dapat po nagbibigayan. Kung gusto natin ng pagkakaisa, ay dapat po nakikinig din sa aming mga Sangguniang Bayan dahil pare-parehas po kami ng bayan, pare-parehas po kami halal ng aming mga mamamayan dito. Kaya sana po ay pinapakinggan din po kami, hindi lamang po yung kanilang mga nakapaligid po sa kanya, na minsan ay naging sanhi pa ng hindi pagkakaunawaan. Pero kung kami ho ang tatanungin niyo, willing ho kami makapagkaisa para po masusolbahan natin ito. At makikita niyo, hindi kami pupunta sa social media hanggat maaari. Dahil kung ano man ang naging problema rito, sinasarili po namin yan. Kaya lang po masyado na kami nasasaktan sa dami ng batikos na inaabot namin. Kaya panawagan ko na lang po sa huli ay nagpapasalamat po tayo unang-una sa ating mga kasama sa Sangguniang Bayan, pangunguna po ng ating Vice Mayor Lito Rubia, at siyempre po sa ating mahal na Governor, Congressman Joet, Governor Abet. Kasi po, alam niyo po dito sa bayan ng Mariveles, magkakaroon na po kami ng vaccination center po dito, vaccination site, na nagsimula po sa iisa. Ngayon po, magiging 6 na po yan. Kanina binuksan po yung sa alas 10 ng vaccination site sa pakipagtulungan po ng mga stakeholders dito sa bayan ng Mariveles, ng GN Power, ng Paseco Bataan Joint Venture, at ang mga ang APAP na itatayo na po. Pati po sa Barangay Alyon sa Biyernes, bubuksan na rin po yung another vaccination site po natin dyan. Kaya mas magiging maaga po. At apilan na lang po sa ating mga kababayan na kung mayroon ho tayong pagkakataon na tayo mabakunahan, please grab the opportunity para ho tayo ay maproteksyonan. At hinihiling po namin ang pakikisa po sa pamunuan ng bayan ng Mariveles na tayo po ay magkaisa rito. Yung pinapatupad po ng mga minimum safety and health protocols. Sundin po natin yan. Yan po ang makakatulong sa atin para tayo malayo sa sakit nito. Maraming salamat po sa inyo, Councilor Tito. Mag-iingat po kayo. Salamat. Thank you po. Bahagyang nagkakaroon ng pila ng mga sasakyan sa border ng Cabiao, Nueva Ecija at Arayat, Pampanga. Hinahanapan kasi ng kaukulang dokumento ang mga biyaherong papasok ng Nueva Ecija bilang proteksyon na rin ng lalawigan sa posibleng pagpasok ng COVID-19 Delta variant. Ang sitwasyon sa Cabiao-Arayat border at ang mga dokumentong dapat dalhin para makapasok, ibabalita sa atin ni Rainiel Pawin. Ng ano sir? Ng Hito o Globe po? Sa ano po kami? Sa Hito and Globe. Negative antigen, saliva o RT-PCR test result na kinuha 72 hours bago ang biyahe. Valid ID, border pass o hindi naman kaya'y COVID-19 vaccination card. Isa sa mga yan ang dapat bitbit ng mga essential worker o authorized persons outside residence bago makapasok sa lalawigan ng Nueva Ecija. August 6 nang simula ng paghihigpit sa border control points ng probinsya dahil sa banta ng COVID-19 Delta variant. Dito sa Arayat Cabiao checkpoint, sasalubong agad sa mga motorista ang nasa 10 border patrols. Kaya naman asahan na ang bahagyang pag-aantala ng biyahe. Kapansin-pansin din na karamihan sa mga tumatawid ng border ay mga delivery at service vehicle lamang. Wala po yatid. Pauwi po ako. Pauwi po. Saan po galing yan? Pampanga lang. May natid lang ang dokumento. Manager ko po, inatid ko po sa main office po. Sa kabilang bahagi, mas maluwag naman ang papasok ng Pampanga. Wala masyadong biyahero mula Nueva Ecija ang pumapasok sa Arayat. Base sa report ng Arayat PNP, nasa 10 motorista kada araw ang kanilang nahaharang dahil sa kawalan ng travel documents. Meron po kaming denied entry, sir. Dinideny po namin sila, lalo na kung wala silang mga antigen test, mga vaccine test. Hindi po namin sila pinapayagan pumasok dito sa bayan ng Pampanga. Karamihan po dyan yung mga nagpa-party lang, dumadayo, na wala naman po silang importanteng lakad papasok dito sa bayan ng Pampanga. Ang Pampanga at Nueva Ecija ay parehong nakapasa ilalim sa Modified General Community Quarantine.
Batay sa August 10 COVID-19 report ng Department of Health Central Luzon, 1,898 ang active cases na binabantayan sa Pampanga, habang 655 naman ang sa Nueva Ecija. Pareho namang nasa 3% ang case fatality rate sa dalawang lalawigan o 3 sa kada 100 tinatamaan ng COVID-19 ang nasasawi. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Aurora walang naitalang bagong COVID-19 case nitong August 10. 28 active cases binabantayan. Greenland Oil Recovery Center sa San Simon ipinasara ng munisipyo. Investor nanindigan na dumaan sila sa wastong proseso. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Matapos ang mahigit isang buwan, nito lamang August 10 walang naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa Aurora. Patuloy rin ang pagbaba ng active COVID cases sa lalawigan. Subalit ayon sa Provincial IATF, walang dapat ikakampante ang mga residente at turista. Kaya naman maigting pa rin ang istriktong pagpapatupad ng health at safety protocols. Bantay sarado rin ang mga border checkpoint upang malimitahan sa essential travelers ang pagpasok sa buong lalawigan upang mabantayan ang transmission ng Delta variant. Ang sitwasyon sa Aurora Province, alamin natin sa report ni Rainiel Pawid. May tuturing na low-risk area pagdating sa COVID-19 ang lalawigan ng Aurora. Ito rin ang may pinakamababang bilang ng COVID-19 cases sa 7 probinsya ng gitnang Luzon. At nitong August 10 sa loob ng halos higit isang buwan na may naitatalang bagong kaso ng COVID sa lugar, wala nang naitalang bagong COVID-19 case sa Aurora. 28 na lamang ang binabantayang active cases sa lalawigan. Subalit ang mababang bilang ng tinatamaan ng COVID hindi raw nangangahulugang wala ng paghihigpit na gagawin. Muling ipinaalala ng Provincial IATF na hindi pa tapos ang pandemya. Sa katunayan, pinagtutuunan pa rin nila ng pansin ang pagbuo ng kanilang sariling molecular laboratory at ibang pasilidad na kakailanganin ngayong pandemya. At makapagtayo na rin po tayo ng gawaan ng oxygen doon po sa ating AMH at nangangailangan po tayo ng 15 milyong piso para hindi na po tayo bumili ng oxygen sa ibang suppliers. Mababa man ang COVID-19 cases ng probinsya, tila mabagal naman ang usad ng kanilang COVID-19 vaccination. Batay sa August 2 COVID vaccination tally, 19,861 ang nakatanggap ng first dose at 22,423 ang fully vaccinated. Malayo pa ito sa higit 250,000 residente na kinakailangan bakunahan upang makamit ang herd immunity. Ibinaba rin ng Provincial IATF ang 3-day maximum stay rule para sa mga turista. Maliban sa mga negative RT-PCR test result, dagdag protection umano na diretso sa mga Department of Tourism o DOT accredited accommodation ang lahat ng bisita. Papapasukin lamang sila 1 hanggang 2 oras bago ang check-in schedule. Mula August 1 hanggang 31 ay nakapailalim sa Modified General Community Quarantine ang probinsya ng Aurora. Rainiel Pawid, CLTV News. Ibinabana ng lokal na pamahalaan ng San Simon, Pampanga ang cease and desist order laban sa Greenland Oil Recovery Center. Ang inireklamong pyrolysis plant dahil umano sa lokasyon nito na nakatayo sa gitna ng bukirin. Tanong naman ngayon ng may-ari ng kumpanya, nasaan na ang hustisya para sa milyon-milyong pisong investment na naitayo matapos silang bigyan ng reclassification ng lupa ng Sangguniang Bayan. Yan ang balitang tinutukan ni Paulo G. Santos.
ipinasara na ni San Simon, Pampanga Acting Mayor Leonora Wong ang pyrolysis plant ng kumpanyang Greenland Oil Recovery Center sa Barangay San Miguel nitong August 5, 2021. Ito'y matapos ang joint conference meeting noong July 14 ng Pampanga Provincial Government and Natural Resources o PENRO at ng San Simon LGU kung saan tinalakay kung papaano nabigyan ng reclassification ng lupa ang naturang kumpanya para maitayo ang factory sa gitna umano ng bukirin. But we have to post a lot of tarpaulin, it's closed. So the public will know it's closed. Ngayon, it's up to the barangay captain there to monitor the activities. Kasi we did our part, but we cannot padlock it yesterday kasi ating tao kilob. How could you padlock no ating tao kilob na? Batay sa nakasaad na cease and desist order, nakitaan di umano ng paglabag sa environmental laws ang Greenland Oil Recovery Center. Resulta ng investigasyon ay ang pagpuna na wala itong pollution control officer. Tanging warehouse permit lamang umano ang nakuha nito sa barangay. Ang proseso ng reclassification ng lupa ay hindi rin umano dumaan sa sangguniang panlalawigan ng Pampanga. At kahit na walang maitim na usok sa emisyon ng makina, nalabag din umano ng kumpanya ang inaming pagsusunog ng damo at kahoy sa lugar. At bukod pa dito, ipinaliwanag ni Wong na ang utos ay galing rin sa provincial government ng Pampanga na isara ito kahit na may nakuhang reclassification ordinance sa sangguniang bayan ng San Simon. At sa usapin ng due process, bago pa maibaba ang desisyon ay nagkaroon naman ng consultation pati na sa may-ari. Actually, when you say due process, it's very clear na that ang business permit ay issue. If you violate anything, it can be, it's the discretion of the LGU to revoke your permit. Actually, if you look at it, the order came from Kimbabo, from the provincial level, asking us to investigate and close it. Sinagot din ni Acting Mayor Wong ang katuwiran ni Suspended Mayor Abunjo J.P. Punsalan na superseded ng naipasang ordinansa na nag-reclassify sa agricultural land sa industrial land ng nasabing lupa ng planta. Ngunit hindi umano ito dumaan sa tamang proseso na dapat ay may permiso at naaayon sa Comprehensive Land Use Plan na aprobado hindi lamang ng pamahalang bayan ng San Simon, kundi pati na ng sangguniang panlalawigan ng Pampanga. Yes, the ordinance may supersede another ordinance. But did you follow the procedure? Number one, you have to get a zoning clearance from the zoning officer that this land is non-conforming. And if the zoning officer says it's non-conforming, that's the time you apply for reclassification because it's non-conforming kay CLUP. Ang Comprehensive Land Use Plan ng San Simon ay dumaan sa serye ng konsultasyon at iyon ay nabalangkas hindi lamang umano sa SB Council kundi pati na ng Provincial Government ng Pampanga. Kaya ang hakbang daw ng konseho na ma-reclassify ang lupa ng nasabing industriya sa San Miguel ay tila hindi pinag-isipan. Sangguniang bayan approve it. As usual, manigaral. Pangaras ka rin, balik. It took us 2 years. Kasi nga, you have the HLURB, you have the Sangguniang Panlalawigan. Ngayon hindi man na-prove ni Panlalawigan eh. Samantala, giit naman ni Emilio Jun Mangaron, may-ari ng Greenland Oil Recovery Center, sa mismong technical hearing kung saan nagkabistuhan sa proseso ng land conversion sa Sangguniang Bayan, may pag-amin umano ang lokal na pamahalaan na sila ang nagkamali sa paghain ng ordinansang ire-reclassify ang lupa. Kaya ang tanong niya, ang pagkakamali ba ng lokal na pamahalaan? Ang investor ba daw dapat ang magdusa? Unang-una dyan, yung reclassification. Sinasabi nila sila ang may problema doon. Kaya ang sinasabi ko, kung ina-accept nila na sila ang may problema ron, tama bang kami ang magdurusa sa mali nila? Dehado rin umano ang kumpanya dahil tumupad naman sila sa abiso ng Department of Environment and Natural Resources na maitama ang kanilang proseso at muling makapag-secure ng Environment Compliance Certificate o ECC. Malaking lugi raw sa kanila ang pagpataw ng cease and desist order. That po, pinatawan nila kami ng penalty. So right away naman, syempre gusto naming mag-proceed sa aming business.
sinettle namin yung penalty. Considering din na yun din naman ang sabi ni Mayora, yung last words niya doon, hihintayin niya yung decision ng DENR. Paniwala ni Mangaron, ang investment nila ay hindi kumakatig sa sinumang politiko sa bayan. Kaya apelan niya sa lokal na pamahalaan ay huwag umano silang madamay sa pagkakamali ng iilan. Laking bahagi po nito ay niloan lang po namin sa bangko na kung halaga ang pag-uusapan, hindi na po ito bababa ng 100 million sa pananaw ng kahit na sino. Hindi biro yung halaga para ipapasara ito ng sa pananaw namin, walang katwiran. Tumugon na ang Greenland Oil Recovery Center sa tanong ng municipal government kung bakit hindi dapat ma-revoke ang business permit nito. Habang porsigido naman umano silang iakyat ang kaso sa Department of the Interior and Local Government dahil sa pananaw ng kumpanya, dumaan sila sa proseso ng pag-reclassify ng lupa. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, ILO, paglaki ng bilang ng mga nasa informal sector, asahan na dahil sa retrenchment at flexible work arrangements. Access sa tubig ng isang Arta community sa Mabalacat, pinadali ng Project Agos. Manatili nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Asahan na raw ang pagdami ng mga manggagawang kabilang sa informal sector sa Pilipinas ayon sa International Labour Organization o ILO. Epekto raw kasi ito ng mga pagpapatupad ng flexible working arrangements at maging ng mga pagsasara ng iba't ibang kumpanya na nalugi dahil sa pandemya. Dito sa Central Luzon, higit 27,000 ang nawalan ng trabaho habang nasa 120,000 naman ang sumailalim sa flexible working arrangement. Dahilan para humanap ng ibang pagkakakitaan ng ating mga karehiyon. Si Paulo G. Santos ang may detalye ng balitang yan. Dahil sa patuloy na krisis sa ekonomiya na dulot ng pandemya, marami sa ating mga kababayan ang sumusubok sa iba't ibang pagkakakitaan. Ang mga na-retrench o natanggal sa trabaho o nabawasan ng araw at oras ng pasok, naghanap na ng iba't ibang racket. Ayon sa International Labour Organization o ILO, asahan na raw ang pagdami ng bilang ng mga Pilipinong kabilang sa informal sector o yung self-employed, small-scale producers, at maging distributor ng goods at services. Ang mga nasa informal sector, madalas walang social protection at ang masaklap, sila pa umano ang pinaka-vulnerableng sektor o nasa high risk at apektado sa paghihigpit ng quarantine protocols dahil sa pandemya. Sa halos 2 taon na mahabang quarantine restriction sa bansa dito sa Pampanga, ang vendor na si Mang Nelson Buwan, pinatotohanan na tila survival na ang kalagayan na mas pinatindi pa umano nitong mga nakalipas na araw dahil sa epekto ng krisis sa ekonomiya. Ang pagtaas ng bilihin ay kumumpas din sa pagtitipid ng kanilang mga suki, dahilan na pati ang kanilang kabuhayan ay tumumal din. Wala, mahina na. Wala pa gano'n ng pandemic. Mahina na. Sa latest report ng Dole Region 3, nasa 120,478 na manggagawa sa Central Luzon ang sumailalim sa flexible work arrangement habang 27,000 naman ang nawalan ng trabaho. Hindi pa umano kasama dito ang 2 weeks ECQ na nasa higit 40,000 manggagawa na nasa industriya ng manufacturing sa Bataan na tinamaan ng lockdown. Ang masaklap ayon sa Dole Region 3, wala pang kaukulang programa dito ang pamahalaan para magbigay ng ayuda. Wala kaming existing na program na pang-ayuda sa mga
workers in the manufacturing sectors, yung mga service sectors na malalaki, or mga affected talaga of the latest quarantine, no? Classification sa Bataan. Ang tinaguriang tupad o tulong pangkabuhayan sa ating disadvantaged, displaced workers na naibaba sa lokal na pamahalaan ay nakatuon raw sa mga pakyawan ang trabaho at hindi sa mga nasa manufacturing industry. Isa sa tinitingnan namin sa Bataan, which actually we have started, let's say yung mga salon workers, mga iba pang informal sector workers. So dun pa rin tayo sa pagbibigay natin ng emergency employment, no, sa mga affected na ito. Mayroong 1.5 billion pesos ang DOLE sa Central Luzon para sa tupad na target maayudahan ang higit 300,000 na nasa informal sector. Ayon kay Pandillo, di gaya ng nakalipas na lockdown na may programa ang DOLE na kung tawagin ay camp para sa mga formal sector. Sa kasalukuyan ay wala umanong nakaprograma ang pamahalaan para sa mga ito. Ang plano nating tulungan ng mga benepisyaryo sa tupad this year, nasa mahigit 300,000, no? 350,000 workers in the informal sector. Yan. Bale, yan yung gusto nating tulungan. Siyempre sa coordination ng ating mga local chief executives. Samantala, sa pag-usisa ng CLTV News kay Senator Joel Villanueva sa usapin ng sustainability ng tupad o programa para sa mga displaced workers, sinabi nito na hindi lamang ang pagbibigay ng ayuda ang pinag-aaralan ngayon ng Senado na matugunan sa panahon ng pandemya. Pinalalakas na daw ngayon ang ibang industriya na hindi tinamaan ng pandemya upang mabigyan ng oportunidad ang mga nawalan ng trabaho. Ang tinatawag na National Employment Recovery Strategy. Ano po ba ito? Dapat, ngayon po nagsisimula na, binabalangkas na nila sa bawat rehiyon, sa bawat probinsya. Ano ba yung mga industriya na may potensyal na lumawak, lumaki, magkaroon o maglikha tayo ng trabaho? Paolo G. Santos, CLTV News. Sa gitna ng pandemya, patuloy pa rin sa pagtulong sa komunidad ang non-government organization na Junior Chamber International o JCI Angeles City Culiat Chapter. Kamakailan lamang inakyat ng grupong isang Aita community sa Mabalacat upang ihatid ang mga rain catchment tanks na magtitiyak ng access sa tubig ng mga residente. Ang champion sa local pride na kwento ihatid sa atin ni Jennifer Salenga. Isang tubig sa mga pangunahing pangangailangan nating mga tao. Sa mga kabundukan, sagana ang tubig. Gayunpaman, pahirapan pa rin sa mga naninirahang Aita sa Sitio Calapi sa Mabalacat City ang akses sa malinis na tubig na galing sa mga ilog. Dito sa Sitio Calapi, nasa 5 hanggang 10 kilometro ang kailangang lakarin ng mga katutubong Aita makakuha lang ng tubig para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Sa gitna ng pandemya, tinungo ng mga miyembro ng Junior Chamber International o JCI Angeles City Culiat Chapter, isang non-government organization ang Sitio Calapi. Hindi biro ang daan patungo sa bundok, kinailangang dumaan sa ilog, malalalim na hukay at malambot na lupa. Nagtulong-tulong ang grupo para maitawid ang kanilang mga sasakyan, ngunit hindi na talaga kinaya. Sa kabila nito, hindi nagpapigil ang grupo, maihatid lamang ang kanilang pakay sa mga katutubong Aita sa lugar, ang Project Agos. By the word of Agos, nakita niyo naman po, Agos, tubig, di ba po? At ito po ay ihahatid naming tulong para madali lang din pong tandaan na Agos, di ba? Agos sa pagtulong, di ba po? Dala ng grupo ang 3 rainwater catchment tank na animoy bayanihan nilang binitbit pakyat ng bundok. Sa pamamagitan ng mga ito, hindi na kailangan pang bumaba sa mga ilog ng mga residente dahil mas madali na ang akses sa tubig. Naghatid po kami ng rain catchment tank po, para po ay magamit po nila sa kanilang mga pang-araw-araw.
na gawain. No po? Kasi po, napaka-layo po ng source of water nila. Baga, kung nasa bundok po sila, wala po silang access, ma'am. Kwento ni Russell Tan, presidente ng JCI Angeles City, Culiat, sinubukan pa raw silang pigilan ng AITA leader sa lugar dahil delikado ang daan. Nakadagdag pa ang walang tigil na pag-ulan nitong mga nakalipas na araw. Sa kabila nito, nagpasalamat ang JCI na ligtas naman silang nakaakyat ng bundok at naisakatuparan ng kanilang pakay. Actually, ma'am, mahirap kasi yung ine-expect namin na daan, walang daan. Gumawa po kami ng daan, mapapunta sa kanila. Na ultimo yung sasakyan, hindi na po namin kayang abutin ng sasakyan. Kaya po kami, ako po ay nagpasya na hindi pa pwedeng iwan namin ang mga tangke dito sa baba at kailangan namin ihatid mismo at inabot sa kanilang mga kamay. Kami po ay nagtulong-tulong ng aking mga members, lahat po ng aking kasama, ay naihatid po namin ng successful at matiwasay sa taas po. Sa pagpunta ng grupo, itinuro na rin nila kung paano ang gagawin upang magamit ng buong komunidad ang 3 water tank. Makikinabang din dito ang mga mag-aaral ng Calapi Negrito Elementary School. Samantala, hindi tulad ng dati, walang sumalubong na komunidad ng mga AITA sa kanila, alinsunod na rin sa pakiusap ng grupo bilang pag-iingat sa banta ng COVID-19. Gayunpaman, ramdam nila ang pagpapasalamat ng mga AITA sa pamamagitan ng kanilang mga tawa at ngiti sa kanilang muka. Para sa JCI, walang katumbas na saya ang makatulong sa kanilang kapwa. Magaan po sa pakiramdam nung nagawa po namin yun. Kasi po, yun nga sa lahat po ng hirap namin pinagdaanan nung araw na yun, kahit anong pagod, anong bigat, after po namin, iba po ang feeling. Napakalaking karangalan sa amin na nakatulong kami. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, frustrated plantita ibinaling sa baking ang kanyang hilig sa halaman. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Okay, kanina pong alas 3 ng umaga ay namataan po ang isang low pressure area at ito po ay nasa layong 560 kilometers dyan po sa may silangan ng Cagayan, ng Calayan, Cagayan. At sa ngayon po ay hanging habagat pa rin nakaka-apekto dito po sa may parte ng Luzon. Particular po ang Metro Manila, ang Ilocos Region, ang Cordillera, Cagayan Valley, Central Luzon. Particular po ang Pampanga kasama po dito, Calabarzon, Bicol Region, Lubang at Calayan Islands. So ito po mga nabanggit ko mga rehiyon ay nakakaranas po ng maulog at papawiri na mayroon po inaasahan mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog, dulot nga po ng LPA at ng Southwest Monsoon o hanging habagat. So inaasahan naman po itong habagat na ito na posibleng makaapekto pa. Ang bigay pa sa atin ng mga pagulan hanggang bukas at sa Friday po ay unti-unti pong bubuti na ang ating panahon o mababawasan na po yung mga magiging pagulan. Narito naman ang mabilis na pasada ng mga balita mula sa iba't ibang panig ng rehiyon, hatid ni JM De Jesus.
Magpapautang ng 500 million pesos ang Land Bank of the Philippines para matulungang mapabilis sa pagpapatayo ng bagong May Kawayan City Hall. Sinimulan ng pagpapatayo ng 6 na palapag na gusali noong taong 2018 at ang nasabing halaga ay gagamitin para sa furnishing ng loob ng City Hall. Nasa 449.8 million na nagagastos sa pagpapatayo ng pangunahing istruktura ng magiging City Hall. Pahayag ni Land Bank Bulacan Lending Center Assistant Vice President Ranilo Jimenez, handa ang LBP para umagapay sa mga proyekto ng pamahalaang lokal na tiyak na magpapaunlad sa antas ng serbisyo sa lalawigan. Inaasahan naman ni Mayor Linabel Ruth Villarica na matatapos ng kabuuan ng konstruksyon sa Disyembre 2021 at opisyal na magagamit ang bagong City Hall sa susunod na taon. Sa iba pang balita, hindi na kinakailangan pang magtungo ng mga residente ng Cabanatuan City sa opisina ng Social Security System o SSS para magpasa ng aplikasyon o magsagawa ng mga transaksyon. May papasa na online na mga aplikasyon para sa pagkuha ng SS number, salary loan, calamity loan, sickness claim, funeral claim, unemployment benefit claim, retirement claim, pagpapasa ng employment report, gayon din ng sickness at maternity notification. Ayon kay SSS Cabanatuan Branch Head Jose Rizal Tarun, aabot sa 10 transaksyon o aplikasyon ang maaaring ipasa sa pamamagitan ng online services ng SSS. Kailangan lamang gumawa ng sariling account sa MySSS, mag-login sa site na www.sss.gov.ph at pumili ng kategoryang angkop sa gagawing transaksyon. Maaari rin itong i-download sa mobile phone. Dagdag pa ni Tarun na hindi kinakailangan matakot na magbigay ng mga personal na impormasyon tulad ng SS number, email address at iba pa. Layunin ng ahensya na mas mapadali at mapabilis sa mga transaksyon alinsunod sa Ease of Doing Business and Efficient Delivery of Government Services Act. Samantala, nag-abot ng tulong ang Department of Agrarian Reform at TESDA para sa mga magsasaka at mga kabataan sa probinsya ng Tarlac. Sa tulong ng Office of the Presidential Advisor on Peace Process, naayudahan ng mga miyembro na magbubukid ng Hacienda Luisita at malayang kabataan ng Hacienda. Pahayag ni TESDA Tarlac Representative Gerardo Gomez, kasama sa aktibidad na ito ang pagbibigay ng libreng training, cash allowance, mga gamit kontra COVID-19 tulad ng face mask at face shield, libreng toolkits at 1-year accident insurance. Pangako pa ni OPAPP North Luzon Consultant Abraham Casis na hindi kailanman papabayaan ng gobyerno ang pamumuhay ng mga miyembro ng Malaya at MPH. Bahagi ang programang ito ng Local Peace Engagement and Poverty Reduction sa pangunguna ng Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict. JM Desus, CLTV News. Mga karehiyon, hilig nyo bang magtanim kagaya nitong ating nakilala na isang frustrated plantita? Sa gitna ng pandemya, lalong yumabong ang talento niya pero hindi sa pagtatanim. Ang kanyang hilig sa mga halaman, ibinuhos niya sa baking. Nadiskubre daw niya ang kanyang galing sa pagbibake matapos ang 3 buwang pananatili sa bahay dahil sa lockdown. Ang detalye sa ulat ni Jennifer Salenga. Makukulay na bulaklak at iba't ibang nagagandahang succulents. Talaga naman pleasing in the eyes sa ganda, hindi ba? Pero hindi lang ang inyong mga mata ang mabubusog sa mga yan, kundi pati ang tiyan. Ang makukulay at berding-berding succulents at flowers, hindi po mga halaman, kundi cupcakes na gawa ni Lani Sebok Baluwis. Kwento niya mahilig daw siya sa mga halaman pero sa hindi malamang dahilan, wala sa kanya mga sinubukang alagaan ang nabuhay. Kaya naman ang frustrated plantita, idinaan na lang sa baking ang pagkahilig sa halaman. Frustrated ako pagka sa mga totoong halaman. Hindi ko po alam kung bakit, pero kahit ibigay niyo po siya sa akin na may ugat, tapos ipapatilipat niyo lang siya sa akin sa ibang lupa, hindi po talaga siya nabubuhay. So ngayon po, parang na-appreciate ko po yung mga plantita na mahilig po sila sa mga halaman. Natutuwa po ko sa mga totoong halaman. So parang naisip ko na, ay, subukan ko kaya to sa pagkain. Ang pagiging plantita baker ni Lani ay bunga raw ng pandemya. Noong magsimula ang lockdown ay na-stranded siya ng 3 buwan sa Nueva Ecija. Dito siya sumubok ng ibang maaring gawin. At dahil mahilig siyang magluto, ini-level up daw niya ito at sinubukan ng baking. So doon po yung nag-start ng kakapanood ko sa YouTube. Dahil nung nasa Nueva Ecija naman po ako, wala naman po akong gamit doon for baking. So ang pwede ko lang pong mga luto is, ang pwede ko pong maluto doon, mga lutong bahay lang, mga puto, kutsinta, ganyan, mga pansit palabok, spaghetti. Basta yun lang po kasi ang pwede kong magawa. Which is natutuwa naman po sila kasi mahilig daw po ako magluto. Ayun. So parang napunta ko doon sa panonood ng YouTube kung paano po sila gawin.
hanggang sa sabi ko, medyo i-level up ko nga tong pagluluto ko na to. Tingnan ko nga yung part ng baking process. So, yun. Salamat sa kanyang pinsan na nagsilbi ding first customer na isa katuparan na nga ang kanyang pagiging plantita baker. Ang kanyang gawa, ipinost din sa social media ng kanyang kapatid at doon na dumami ang kanyang mga customer. Ngayon, hindi lang cupcakes ang kanyang ginagawa kundi mga birthday cake na rin. Bali, ma'am, nasa isip ko na po yun. Kaya lang kung gagawin ko siya na pambahay lang, para masyado pong magastos kasi yung icing po na gagamitin ko medyo magastos din po yun eh. So, ang iniintay ko lang po talaga mag-request sa akin. So, nag-request po sa akin yung pinsan ko na classmate ko rin naman siya nung high school. Mag-birthday po yung nanay niya. Sabi niya, uy, gawan mo nga ako nito, yung cake. Tapos, samahan mo na rin ng plantita cupcake. Sabi ko, ay, matagal ko na. Sabi ko nga sa kanya, ay, matagal ko nang gustong gawin niya. Naghihintay lang talaga ako may magpapagawa para hindi naman sayang. Hindi ko rin naman po akalain na pwede ko po pala magawa yun. Nagsimula sa panonood ng YouTube hanggang gumawa ng paraan upang maging realidad. Malaking tulong daw ngayon ang baking sa kanya na nadiskubre lang sa gitna ng pandemya. Nakakatulong po siya sa akin ngayon siguro ma'am, kung halimbawa yung pambayad namin sa kuryente. Kung dati from our salary pa, so ngayon yung konting dagdag ko doon, para naman sa labor ko, sa effort. Sabi nga nila, yun daw talent, di umano. So, yun. Para nagagamit ko siya at least kahit man lang pabayad sa kuryente namin. Malaking hamon man ang dulot ng pandemya para sa karamihan. Mensahe ni Lani, huwag daw dapat panghinaan ng loob. Bagkus, gamitin ang pagkakataong ito upang makatuklas ng bagong kakayahan na posible ring mapakinabangan. So, pwede pa po tayong mag-discover ng sa tingin po natin is magiging pantulong din, pandagdag income. Pwede pong halimbawa, say for example po sa amin, yung sa baking, meron po kasi ako mga sinalihan na group ng mga bakers. So, mga beginners din po. Ang iba po doon, syempre merong konti lang din yung ginagagamit nilang pang-start, pang-puhunan. Minsan, pag nagamit pa po nila yun, naloloko pa sila ng ibang tao na parang o-order, sabay hindi pala kukunin. So, kawawa naman po yung ganun. So, parang kailangan lang po na positive pa rin, tapos huwag pong susuko. Tuloy-tuloy lang po, tapos leave everything to God po. So, yun po. Ipag-pray lang po lahat ng magagandang panukala and hindi naman po niya yun tututulan kung sang-ayon po yun ng kanyang kalooban. Jennifer Salenga, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages na makikita sa inyong mga TV screens. Kung nais niyong balikan ang aming mga programa, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website sa www.cltv36.tv. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako si Sonia P. Soto. Maraming salamat po. Thank you.